Impact of having online mode of class among the students and in society. Scene 1. Traditional classes. Face-to-face classes is the traditional classes of all around the world. It was said that traditional classes are more effective than online class. Traditional class requires physical presence of the students. In a traditional classroom, students can directly share their views and clarify their own queries with the teacher. Scene 2. Education system. COVID-19 pandemic causes change in the education system. The traditional classes, which is face-to-face, was changed into online class. The COVID-19 pandemic has created the largest disruption of education systems in history. Thus, situation affects the lives of many students, teachers, families, and communities. Scene 3. Suspension of classes. Due to COVID-19, traditional classes were suspended by the government of the Philippines. Local government units recommend class suspension as the cases of coronavirus continue to rise and up. Scene 4. News and issues in online learning. As this pandemic crisis, the issues regarding new learning was arising, as the Dep-Ed declares that the school year 2021 to 2021 will continue through modular and online class. The common problems encountered during online classes are technical, which is internet connection. In scene number 5, interviews of the student. Interviewing of a student is the best example to gather information and facts about the good and bad experience of online learning on their daily life. And then in this video presentation, we can see the different opinions of the students on online learning and classes. Yes. Okay. Okay, so question is, unsay mga bad experience o mga good experience sa online classes na imong nakuan good na experience pud nimo ba? Mm. Oh, the bad and the good. Yes. The first cause is sa Yes. bad. My bad experiences is of course first this kind of setting ang net. Philippines is so poor sa internet connection. So because of that, Mm. nag-interact ang ako ang like pag-study, especially ano pod pag nawala Mm. dahil ang net is mag-online class na jud like na jud ang teacher ana. Then second is Yes. dili sa ato ang knowing na ato ang dili atong place is like dili jud stable ang kuryente, dali lang mo without notice mo brown out dayon and kana god like maka-leave dayon ka sa ano like sa meet kabo na pag may klase ana. Then Mm. third is online class really affect my mental health. Mental health kasi like No. you don't know where to start unsa imong buhaton tungod kay ang mga task is like nagdungan-dungan sila like overload na ka and then dungagan pa sa online class na kanang setting jud na ang maestra overload information overload na kaayo ka. So mo to siya ang third. Next, Yes. fourth is online class, di ba? Fourth is pag Yes. group activity. Pag group activity kasi, you need Oo. your peer to work with you kasi group activity. But lisod kaayo siya because dili nimo makontrol ang imong mga peer kung mo tawag ana or mo participate sila. Dili pud nimo sila ma-force. Kaya di pud nimo sila ma-force na, "Uy, Mm. kanina pa ko dapat na deadline na ninyo ana. Dapat nahatag ninyo inyong task ana." Kay sila pod siguro wala sila internet ana. Hinay lang internet, brand out sa ilaha
Or like, naalang jud sila na Yes. dili jud sila ganahan mo tabang. Pero in kana God, ilahan ng choice mo na barag mo nang makapalisod sa ako ah. Lalo na pag ang imong goal is to be an honor. Kailangan jud mo sila. Pero depende na sa ila kung Yes. sila or dili. So like muna siya ang mga challenges, negative challenges na ako ang na encounter. Then kato lang, ang sa good side naman, online class is parang online class is like dili ka i-rush. For me lang ha, like dili ka i-rush. Naakay your own pace Mm. of time. Na example karon hatag sila activity. So like dili jud on the spot nimo buhaton. Mm. Naakay pace nimo. Like unya na lang nako buhaton or mag-relax ako karon. Oo. Na ang second is ano ba? Yes. Ano ba second? Like, siguro yeah, murag mo lang dyan ang parang like, advantage sa online is you can work in your own pace. Parang mo lang siya. You can work in your own pace. Ako lang dyan ang good. Mm. So, so far, in my experience during online class or online learning, um, Yes. yung good experience or advantage ng online learning for me is that una, yung um, parang hawak mo yung oras mo. For example, uh, unlike sa face-to-face, di ba, dati we have to wake up early and kailangan pa natin maligo, tapos Yes. travel papunta sa school. So, unlike ngayon, Yes. during online class, so pwede ka nang ah, hindi gumising ng maaga or mahaba pa yung time mo para sa mga gawaing bahay. So, yun yung unang advantage. And then, pangalawa, hindi masyadong magasto kasi Yes. hindi ka na mamamasahe papuntang eskwelahan and hindi ka na hihingi ng baon sa parents mo kasi nandito ka lang naman sa bahay. So, ah, kung magugutom ka, pwede ka lang kumuha ng kanin sa kusina, kumain. Yes. So, less less gastos. So, Mm. sa bad experience naman, Yes. yung disadvantage is ano siya, yung signal. So, yan Mm. talaga yung yung karamihan na problema ng karamihan sa mga estudyante. Yung minsan mahina yung signal, so mahirap lalo na sa Google Meet or Zoom pag magklase. Sobrang hirap pag mahina yung signal. Minsan pag nagdi-discuss yung teacher, Mm. choppy yung niya, yung boses niya, hindi mo masyadong maintindihan. And then pag tinawag ka, hindi mo na malaya na tinawag ka pala or pag nagsalita ka, hindi ka nila masyadong maintindihan kasi nga putol-putol. So and then mahirap kang i-cope up yung lesson kasi nga habang nagdi-discuss yung teacher, hindi mo masyado maintindihan so parang mabe-behind ka. Minsan habang nagkaklase kayo, bigla na lang mag-exit yung ah, ano mo, yung sa screen mo. So Yes. kailangan mag-in na naman. So yun talaga yung signal. Anday, Unsa? ang good experience is that kuan kanang if there is kanang mga questions like wala ko kasabot sa mga topics na ako'y Mm. time nga makapangutan sa akong classmates. Then kuan pod, Oo. ang good experience is that especially now sa pandemic, online learning is very vital kay may mapalayo ta sa mga virus kay naraman ta diri sa sulod. Then Mm.
kuan, unsa pa ba? Okay man siya. Then kanang maka-search po ko sa Google kung naay mga topic nga wala ko kasabot, ingka na during kanang kuan jud kanang virtual learning jud. Mga question nga unsay ingka na, then maka-search din ko sa Google kung unsay meaning ana ang mga kuan ng mga topics or lessons. Then ang bad nga kuan sa learning experience na ako kay ang kuan electricity Oo. kay naaman ta din sa province nagpuyo, so Mm. disadvantage ta kay tungod ang electricity diri usay mo palong, then pila ka hours Oo. bago mo balik, then mga lobat ng Oo. atong mga gadgets nga ginagamit nato sa pag-online class. Another thing is Mm. the internet connection here in our place is not stable, so there are some Hmm. possibility nga mawala siya. Mm. So another is stress. Usay ma-stress ko sa online class. Usay napay Oo. time nga ma-depress ko kay di ko kasabot sa gipang yaw-yaw. Then mo na siyang mga bad experience ako during online class. Thank you. Okay. The advent of this pandemic, so we shifted our learning strategy into online class. So compared before, we, we were having our class in a traditional way, but today in online class, it was hard for us to adjust. And so I guess kung titimbangin ko, mas marami ang nasa bad experience kaysa sa good experience. So, let me start it with my good experience sa online class. Okay lang. Yes. So, on the good experience sa online class, well, probably I was able to develop my reading comprehension. That's it. Kasi Yes. kapag nagsisend ng mga PDF yung mga teacher, so walang tutulong sa'yo kundi ikaw lang. You should learn to analyze those PDF, mga modules na sinisend. And with that, I guess, medyo na-develop ng konti yung reading comprehension ko. Yes. And then, on the bad experience, so marami akong na-list on the bad experience. So first, slow internet connection. So even before I started my online class in August, kasi I was a CBP qualifier. So may mga times na hindi ako I mean, every quizzes, parang nalilate ako mag-submit kasi ang internet connection mahina. And then next, time management. So may mga time na nagsisend yung instructor namin late night, mga 12 midnight. So parang pati yung rest time ko sinasakop na rin ng online class. And then third one, distraction from social media. Well, kapag nasa bahay, parang easily distracted ka kapag katabi mo yung phone mo instead of reading your PDF. Parang ginugugol mo na lang yung time mo sa Facebook, mga social media. And then on the last, lessons are hard to understand, especially on solving and sa mga science-related subjects. So in my case, as an agriculture student, I have two major subjects, soil science and crop production. So those two subjects related, especially on the soil science, we have topics like soil physics, soil chemistry, soil biology, and those topics related lahat sa mathematics. So there are times na ang hirap ng mga solvings, and then due to slow internet connection, hindi ako nakaka-join sa mga Google Meeting. So it would be hard for me to understand rin kasi hindi ako nakaka-join sa mga meeting. So I don't know kung paano to sinolve, I don't know kung paano yun na-solve. So may mga times nanghihingi na lang ako ng sagot kasi yun nga, hindi ako marunong mag-solve. And then another subject ko rin is the organic chemistry. So
not to mention my teacher talaga. Parang send lang ng send ng PDF, and then after that sabi niya, "Okay, study this because we will be having our quiz Monday or next day." So, without any discussion, bigla lang kami magku-quiz. Parang it's hard talaga to understand those lessons. So that's it. In scene number 6 is loss of right. There are lots of Pinoy nowadays loss of right to access education because of lack of gadgets and technologies, especially to those person or into those cultural group that live in a mountainous province. Ang kanilang gamit. Hindi rin pwede ang online classes dahil mahina ang signal ng telco. Sa layo pa ng kanilang lugar, posibleng mahirapan din umano ang maghahatid ng module. Nag-aalagan tuloy ang mga magulang na papasukin ang kanilang mga anak sa Agosto. Si Nanay Maricel nangangamba sa kaligtasan ng kanyang mga anak. Ano naman yung sa internet, hindi naman kaya kasi mahirap lang kami, wala kaming internet. Ganon. Module na lang, dadalhin dito sa bahay, tapos dito tuturuan yung mga bata. Wala man ditong kuryente. Kaya hindi kami makabili ng TV, mahirap kasi ang buhay na dito. Ang ilang estudyante bumababa pa ng bundok para makapag-charge ng cellphone, kaya imposible sa kanila ang online class. Sa module po siguro. Kasi wala naman po sa aming TV. Yung signal naman mahina. Si Lizelle gusto na lang sa bahay muna mag-aral. Kasi natatakot ako sa COVID-19. Problema rin ng mga residente ang kawalan ng kabuhayan. Abaka ang isa sa hanap buhay nila. Pero dahil sa lockdown, hirap silang magbenta ng produkto. Ang magi-grade 9 na si Mirna, hindi muna papasok dahil walang-wala ang kanyang magulang. Wala po kasi harap yung aming magulang. Si Lenny baka hindi rin papasukin ang tatlong anak dahil nawalan siya ng trabaho. Kasambahay sa Maynila si Lenny pero pinauwi ng asawa bago pa man ang lockdown. Wala na siyang babalik ang trabaho. Maka hindi mi kayanin mga budget baga, yung mga gamit pa. Sabi ko nga po ngayon sa mga anak ko, sa isang taon na lang, parang makaano baga, walang trabaho ngayon. Aminado ang chieftain ng tribo, malaking hamon ang hinaharap ngayon ng mga katutubo, lalo na ng mga estudyante. Ako ang nahihirapan nun. Kasi gusto ko talaga yung mga member ko ay makatapos para makaiwas sa pambubuli. Aminado ang lokal na pamahalaan ng Tiwi na mahirap ang online class sa lugar ng mga katutubo. Dito sa aming bayan, wala pa sa 50% ang maganda ang signal. So mostly doon sa tawag naming upland barangays, mahina talaga ang signal doon. Plano ng LGU na magpatayo ng e-learning center sa mga bata. Isinusulong naman ng Dep-Ed Bicol na magbahay-bahay ang mga guro para ihatid ang learning materials sa mga katutubong estudyante. Scene 7. Online Learning Netiquette. These guidelines used to recognize that online classroom is a fact classroom. It teaches the students how to behave and respect in online learning. In all your interactions, remember that there is a person behind the written post who has feelings and can be hurt by what and how you interact with him or her. Make yourself look good online. Take time to check your spelling and grammar. Prepare for discussions prior to engage in them. Refrain from inappropriate language and remarks. Scene 8. Fundraising. This financial support was designed to help those students without gadgets for their study. Its mission is to give an equal opportunity to access education despite of the crisis. Students launched the hashtag Piso para sa laptop. These student-led campaigns make sure no learner is left behind amid the health crisis. Fundraising initiatives for laptops and other devices needed for online class.